Taray na, alam mo may na-realize din ako minsan pala hindi mo naman pala kailangan talaga mag-gym. Oo, minsan kailangan mo lang din magbuhat ng mga malalaking karton. Buhati mo yung mga pinautos sa'yo ng boss mo, yung mga karton-karton ng notebook o kaya karton-karton ng mga bakal-bakal dyan sa Divisoria. Ay, B, tingnan mo, mapiplex mo yung muscles mo pagkalaki-laki. O, tipid ba? Anyway, shoutout sa mga masisipag dyan sa Divisoria. Nakakatuwa lang kasi kanina, hindi ko alam kung galing ba sa mall yun. Yung mall, yung speaker ng mall. Kasi sabi ko, surround sound, love radio. Nakakatuwa lang. At syempre, naka-live rin po tayo ngayon sa ating social media account sa Facebook. At hello sa mga nanonood at nakikinig ngayong hapon. Pero syempre, bago ako magpaalam, meron lang akong very quick realization. Hindi ko alam pero kasi 25 pa lang naman ako, pero hindi ko alam kung bakit may mga oras na mas gusto ko na ng tahimik. Ayoko na ng maingay, naririndi na ako, di ba? Parang ang sakit-sakit sa tenga na parang Ewan ko ba? Maaga ata ako nag-mature. Ikaw rin, ganun ka rin ba? May mga time din na gusto mo lang ng tahimik, gusto mo naririnig mo sa tenga mo yung mga huni ng ibon, mga tunog ng mga lawa. Pagka pumunta ka sa Divisoria, sumasakit ang tenga mo sa... Diba? Ang sarap. Kapayapaan sa tenga. Hindi mo ko narinig ng ilang segundo. Sabi na talaga, papalit na tong pindot-pindot na dito Anyway, yun ang minsan masarap, no? Hinahangad natin ang kapayapaan, ang katahimikan sa mundo. Wala kang naririnig kundi ang sarili mo at ang mga multo. Anyway, maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok, nakakinig at nakasuporta. Tuloy-tuloy dito sa inyong daldalerang atleta DJ Maratoni. Siyempre, susunod na po ang ating pinakagwapo, pinakamasarap, ang ating spicy opa, si DJ Kim Chino. Okay, wag kang aalis. Nako, kung gusto mo talaga makaramdam ng tunay na kapayapaan, ay siya na ang number 1. Ay, maraming salamat po. Ako po'y tatakbo na. Maraming salamat ulit. Thank you. Goodbye. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's number